Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalaghan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwento patungkol sa mga naging karanasan ni Cristobal. Matapos ngang maglayas dahil sa hindi na niya nakayanan pa yung ginagawang pagtrato sa kanya, ay napadpad si Cristobal sa kagubatan at wala siyang kamalay-malay na pinagmamasdan na pala siya ng isang hayok na aswang. Nang bigla itong lumabas mula sa makapal na halamanan, ay nagulat si Cristobal. Binalot siya ng matinding sindak dahil sa kanyang nakita. Yun ang unang pagkakataon na makakita siya ng aswang. Ngunit habang nangangatog sa takot, ay nakapagtatakang biglang natigilan yung aswang at nagpalingalinga ito na tila ba mayroong hinahanap. Wala itong tigil sa kakapihit na kanyang tinitingnan ang lahat ng direksyon. Nabakas sa mukha ng aswang ang pagtataka at matinding panghihinayang, habang si Cristobal naman ay nagtataka ring pinagmamasdan ito. Hanggang sa bigla na lang iyong umalis, kung kaya naisip niyang marahil ay bigla siyang nawala sa paningin ng aswang. Hindi alam ni Cristobal kung paano niya nagagawa ang mga bagay na iyon. May mga pagkakataon pa pagkaminsan na bigla na lamang may sasagi sa kanyang isipan na tila ba may mga ipinapagawa sa kanya, tulad na lamang ng pangunguha niya ng iba't ibang uri ng ugat at kanya iyong tinatadtad ng pino at pagkatapos ay ibinalot sa isang damit hanggang sa matuyo ang mga iyon. Nung una ay hindi pa alam ni Cristobal kung para saan ang mga iyon, pero patuloy lang niyang sinusunod anuman ang ipinag-uutos sa kanya, na ipinapakita sa pamamagitan ng mga pangitain. Kung minsan naman ay nakaririnig siya mismo ng tinig na bumubulong sa kanya. Nagpatuloy si Cristobal sa kanyang paglalakbay hanggang sa makarating siya sa isang bayan. Namangha siya sa kanyang mga nakita, pagkat noon lang siya nakarating sa isang pamilihan. Maya-maya, nakaramdam siya ng kaba pagkat napakaraming tao, at naalala niyang bigla yung mga masasamang naranasan niya sa kanyang pamilya. Kaya naupo siya sa isang sulok habang pinagmamasdan ang lahat ng mga bagay na naroon, maging yung mga taong walang tigil sa kapaparoon at parito. Sa paglipas ng oras ay medyo napanatag na rin siya, pagkat tila hindi naman siya pansin ng mga taong nagdaraan, hanggang sa may lumapit sa kanyang isang bata na ang una niyang napansin ay ang kasuotan nito na hindi nalalayo sa kanya. Kapareho niya rin itong marumi, kaya nangiti si Cristobal. Paglapit ng bata ay agad siyang tinanong nito tungkol sa kanyang pangalan. Kaya sumagot siya at sinabing Cristobal. Siya naman ang nagtanong
doon sa bata. At sumagot naman ito at nagpakilala. Siya raw si Enteng. Inalok siya ni Enteng ng hawak nitong tinapay. Ngunit nahiya si Cristobal. Kung kaya, kanya iyong tinanggihan. Binigyan na lang siya ni Enteng ng pera. Nagtaka naman si Cristobal kung para saan iyon. Kaya ipinaliwanag sa kanya nung bata kung ano ang kahalagahan ng pera. Maya-maya ay bigla niyang isinubo yung piso. Kaya nagulat si Enteng at kanya sanang pipigilan si Cristobal. Ngunit nagawa na nitong maisubo iyon. Maya-maya ay iniluwa ni Cristobal ang nasa bibig at nagtaka si Enteng. Namangha talaga siya pagkat napakaraming barya ang lumalabas mula sa bibig nito. Tuwang-tuwa ang bata pagkat makabibili na raw siya ng makakain sa tanghalian. Kanyang hinawakan sa kamay si Cristobal at niyayang kumain. Nagpunta sila sa isang karinderya at bumili. Matapos makabili, ay humanap sila ng pwesto at sabay na kumain. Habang kumakain, ay panay ang pagtatanong ni Enteng kung paano raw niyang nagawa yon. Hindi naman masagot ni Cristobal pagkat kusa na nga lang sumasagi sa isip niya yung mga bagay na ipinapagawa sa kanya. Matapos nilang kumain ay nakiusap yung bata na kung maaari raw ay sasama na lang siya kay Cristobal pagkat ulilang lubos na raw ito. Pumayag naman si Cristobal at sinabing walang problema. Kaya simula noon ay kasakasama na niya si Enteng. At sa araw-araw ay nagpapakita si Cristobal ng mga pambihira niyang kakayahan na ang akala ng mga nakakapanood sa kanya ay isa lamang iyong mahika. Pero ang hindi nila alam ay totoong nangyayari ang mga iyon. Dahil sa pagpapalabas niyang iyon, kung kaya nakakakain sila ni Enteng. Dahil binibigyan sila ng pera ng mga taong nanonood. Isang araw, habang nagsasagawa na naman si Cristobal ng kanyang pagpapakitang gilas, ay bigla siyang napatingin sa isang lalaki na naroon sa kapulungan. Masama itong nakatitig sa kanya. Ngunit nang mapansin siya nito, ay agad binawi ang pagkakatitig at sabay na tumalikod. Kinutuban si Cristobal ng hindi maganda at biglang may sumagi sa kanyang isipan. Larawan iyon ng kanilang panganay na kapatid na namimilipit sa sakit. Naalala niyang bigla yung tagpong iyon. Kaya napaisip si Cristobal sa kung ano ang kaugnayan noon sa lalaki. Bakit bigla iyong pumasok sa kanyang isipan? Maya-maya pa, isa na namang larawan ang kanyang nakita. Sa pagkakataong iyon naman ay yung lalaki na mismo at binigyan nito ng tinapay ang kanilang panganay. Doon na naging malinaw ang lahat para kay Cristobal. Yung lalaki palang iyon ang siyang lumason. Mabilis na kumilos si Cristobal at kanya sanang susundan yung lalaki. Ngunit bigla iyong nawala sa karamihan ng tao. Hindi naman nawala ng pag-asa si Cristobal na kanya iyong muling makikita. Dahil sa pagpapakita naman niya ng mga nakamamanghang gawa, ay naging tanyag at nakilala si Cristobal sa bayan na yon. Hanggang sa nanggagamot na rin siya doon sa may plaza. At kalaunan ay binigyan sila ng kapirasong lote ng isa niyang naging pasyente at tinayuan ng maliit na bahay. Kung kaya
doon na niya ipinagpatuloy ang kanyang panggagamot at hindi na doon sa plaza. Kasama niyang namuhay ang batang si Enteng at itinuring na hindi iba. Ngunit ang inakala nilang payapang pamumuhay ay pasimula lang pala ng mga magaganap na matitinding trahedya. Pagkat marami ang nainggit at lihim na nagnanasang matutunan din ang kakayahang iyon ni Cristobal. Marami ang naghangad na kung hindi man malampasan ay kahit ang mapantayan man lamang ang kanyang kakayahan. At ilan sa mga ito ay yung lalaking lumason sa kanilang panganay na kapatid. Bukod sa kanya ay nagbabalak rin yung mga mangkukulam at mambabarang na naninirahan malapit doon sa kanilang lugar. At mayroon ding isang angkan ng mga aswang na nagtatangka din ng masama kay Cristobal. Isang gabi nga ay may pumunta sa kanilang kubo at ang sabi ay magpapagamot. Kanya namang hinarap ito. Maya-maya ay bigla na lang itong nanakbo. Pagkat naramdaman niya kaagad yung matinding init sa kanyang katawan. Kung kaya, hindi na niya nagawa pang maibuka man lamang ang bibig. Pagkat kanya sanang uorasyonan si Cristobal. Nanalaman kasi kaagad ni Cristobal ang masamang balak nito. Pagkat ipinakita na iyon sa kanya bago pa man niya ito labasin. Naging tanyag at bantog na manggagamot si Cristobal. Ang pangalan niya ay bukang bibig ng halos lahat ng tao doon sa probinsya. Hindi lamang doon sa bayan kung saan siya napadpad naging tanyag, kundi nakilala ang kanyang pangalan sa buong lalawigan. Ngunit dahil din doon ay lalo namang dumami ang kanyang mga kaaway. Dumami din ang mga tao nagbabalak na mapa sa kanila ang kanyang kakayahan. Minsan ay nagpaalam si Cristobal kay Enteng at sinabing mayroon lang siyang pupuntahan. Inutusan kasi siya ng tinig na magpunta sa isang lugar. Kaya kailangan niyang sundin iyon. At wala na nga siyang sinayang pa na sandali. Kanya na agad sinimulan ang paglalakad. Hanggang sa makarating siyang muli doon sa gubat, kung saan siya unang nakakita ng aswang. Kaya kinilabutan siya nang kanyang maalala ang tagpong iyon. Naging maingat si Cristobal. Patuloy pa siyang pinalakad ng tinig at ginagabayan siya sa bawat daang kanyang tatahakin. Makaraan ang ilang araw at gabing paglalakad ay nabigla na lang at nagulat si Cristobal dahil unti-unting nagbalik sa kanyang alaala ang lugar na iyon. Tama, hindi nga siya maaaring magkamali. Iyon ay ang daan pabalik sa kanila. Kaya nakaramdam siya ng kaba sa kung ano kaya ang dahilan kung bakit siya pinapupunta nung tinig na iyon sa kanila. Biglang nagbalik lahat ng mga mapapait niyang karanasan at alaala sa pamilya. At nang abot tanaw na niya ang kanilang tahanan, ay lalo pang bumilis ang pagtibok ng kanyang puso. Parang ayaw na niyang ihakbang pa ang kanyang mga paa. Gusto na sana niyang tumalikod at bumalik. Pero muli niyang narinig ang tinig at sinabing magpatuloy siya. Kaya dahan-dahan siyang lumapit sa kanilang bahay. At nang hahakbang na siya papasok ng kanilang bakuran, ay bigla naman siyang nakarinig ng isang malakas na sigaw na nasundan iyon ng mga magkakahalong boses na may mga humihiyaw
at mayroon ding mga umiiyak. Nagkakagulo na sa loob ng kanilang bahay. Kaya nagmadali si Cristobal. Nang bigla na lang may tumalon mula sa kanilang bintana at nagmamadaling tumakas na palayo. Walang duda na isa iyong aswang, nasabi ni Cristobal sa kanyang sarili. Pagpasok niya ng bahay ay nakita niya ang isa nilang kapatid na nakahandusay sa sahig at nagkalat ang mga dugo. Gulat na gulat sila nang makita si Cristobal. Agad nilang sinabi sa kanya kung ano ang nangyari. Nayanggaw umano ang kanilang ama at hindi naagapan, kung kaya inatake nito ang isa nilang kapatid. Ginamot ni Cristobal ang kanilang kapatid at nagulat siya nang sumigaw ang kanilang panganay at sinabing mayroon daw bata sa labas. Sinabi ni Cristobal na si Enteng ang batang iyon na kanyang kaibigan. Alam din pala niya na sinusundan siya nito. Kumalat ang balitang iyon doon sa kanilang baryo. Ngunit dahil nga sa naging kondisyon ni Cristobal, kung kaya ang marami sa kanila ay hindi naniniwalang nayanggaw ang kanilang ama, kundi nabaliw lamang daw ito, kung kaya inatake ang sariling anak, pagkat lahi naman daw talaga sila ng mga baliw. Mula noon ay hindi na nila nakita pa ang kanilang ama. Nang magpaalam na si Cristobal sa kanila, ay kanila naman itong pinigilan at sinabihan na wag nang umalis. Humingi sila ng tawad sa kanya, kabilang na ang kanilang ina. Unti-unti ay nalinis ni Cristobal ang imahe ng kanilang pamilya dahil na rin sa kanyang mga kakayahan na naging takbuhan sila ng kanilang mga kanayon sa tuwing may problema ang mga ito ukol sa mga mangkukulam, engkanto at aswang, hanggang sa makapag-asawa siya at nagkaroon na rin ng sariling pamilya. At isa nga po si nanay sa kanyang 3 naging anak. Kwento ni nanay ni minsan ay hindi guminawa ang kanilang buhay. Tama lang umano na mairaos nila ang araw-araw nilang pamumuhay. Paliwanag daw sa kanya ni Lolo Cristobal, iyon ay kakambal ng kanyang kakayang taglay. At isang araw ay bigla na lang nawala si Lolo. Kwento ng nanay ko, wala silang ideya kung saan ito nagpunta. Basta bigla na lang daw itong nawala at hindi na kailanman nagpakita pa. Ang kaibigan naman nitong si Enteng ay naging isa ring manggagamot na nakilala at naging bantog sa kabilang bayan. Paniniwala nila nanay ay mas pinili na lang marahil ni Lolo ang lumayo upang makawala sila sa gapos ng kahirapan. At nang sa ganon ay hindi na rin sila madamay, pagkat lalong dumarami ang mga kaaway ni Lolo, pagkat marami na rin itong napaslang na mga mangkukulam, engkanto at aswang. Kabilang na nga rito yung lumason sa kanilang panganay na kapatid. At mula nga noong sila-sila na lang ang namumuhay, ay guminawa at naging maayos ang kanilang pamumuhay. Hanggang dito na lang po, Sir PB, ang kwento kong ito. Sana po ay inyong magustuhan at maibahagi sa inyong mga tagapakinig. Maraming salamat po. At dito po nagtatapos ang kwentong itinampok natin para sa araw na ito. Muli,
Sana po ay inyong nagustuhan at naway patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa po nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalaghan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.